Hi guys! Welcome to my vlog. At para sa aking vlog for today, maswerte tayo dahil mag-unbox tayo ng pinakabagong phone ng Huawei. Ang Huawei Nova 7 SE 5G. Super ganda, super sulit dahil nakuha natin to with pre-ordered. At dahil pre-ordered siya, mamaya makita natin yung free niya. Kasi pre-ordered. Walay. But by the way, itong Nova 7 SE is quad camera. 5G na daw siya. Makikita natin kung bakit kaya siya 5G. At napakaganda ng color niya. Pero ang nakuha natin is color gray. Silver gray kung hindi ako nagkakamali. Mamaya tignan natin kung anong color yun. Sobrang ganda kasi. And then 8GB yung kanyang RAM. 128GB yung ROM. At 4,000 mAh naman yung battery. Super fast charger siya. Within 1 hour, full charge na. Natest ko na siya kanina. So, ready na ako. Pero bago natin i-unbox ang Nova 7 SE, Huawei Nova 7 SE, mas ready nga tayo. Sabi ko kanina dahil meron tayong nag-pre-order tayo at nakakuha tayo ng kanyang Huawei Freelace High Pair 18 hours. Napakaganda. Sobra ang kanyang Huawei Freelace. Bluetooth siya. Ito, hindi siya yung normal na buds ngayon na nakikita natin. So, kakaiba siya pero napakaganda ng color niya at sobrang saya ko. Ngayon, nakuha natin sa akin. So, excited ako. Mag-unbox ng dalawang brand new Huawei. So, samahan niyo. Let's go! So guys, ito na nga yung free ng Huawei. Ang Huawei Freelace. Fast charge, 18 hours of playback, sabi dito. So nakuha namin to dahil kami ay nag-pre-order worth 1,000 lang. So ito na, excited na ako. Buksan na natin. Wow, sobrang ganda. Wow, sabi yung ganda ng box nyo. Yan. Tapos nakalagay din yung logo ng Huawei. So ready na kayo guys? Ito na siya. Ladies and gentlemen, Huawei Freelace. Para siyang quintas. Ang ganda ng kulay niya, no? Orange, bagay din sa phone na gray. So, ayan. Hindi ko na siya tatanggalin. Buksan muna natin yung box na. Na-unbox na namin siya kanina. Wala na yung logo. So, ito muna sa side. So, ito yung kanyang user manual. Ayan. Hindi pala siya user manual. So, nandito yung kanyang cord. Huwag kayo mag-charge. Then, wow, kakabi, may free siyang buds. Buds pa tawag dito. Ay, may free siyang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 20 pairs sa atin. So, nandito yung kanyang user manual. Okay. Huawei Freelace. Hindi natin bubuksan kasi di naman natin dapat. Ayan. Ganda, grabe. So, sarap ko muna siya. Ngayon, punta na tayo sa Huawei Freelace. Wow, napakaganda. So, hindi mo naman ito. Grabe. Iba na nauso ngayon yung mga buds, pero ito iba. Tanggalin natin. Wow. Napakaganda. Ayan, mamaya testing natin. So, bagay na bagay sa color namin. Kulay orange. Yun na yung Huawei Freelace. 18 hours of music. And fast charge siya. Ito yung kanyang volume. Ito yung kanyang for right. Right here siguro to. Ayan. Ito yung volumes siguro. Ito yung lipatan. Ito yung for left. Ito yung sobra. Solid. Ito mo naman. Babalik ko. Mamaya gagamitin natin siya. So, ito na nga yung isa sa mga free ng Huawei Freelace. Napakaganda. Napakasulit. So, punta naman tayo ngayon dun sa phone. So guys, ito na nga ang Huawei Nova 7e 5G unboxing time. So, nakuha namin to dahil kami nag-pre-order. Kasama niya nga itong Huawei Freelace. So, ito na. Bubuksan na natin siya. So, wala na yung
Ganda ng box niya, normal na box. Nakalagay yung Nova. Tama, Nova ba ang tama nasa? Huawei 7 SE. Diyan yung IMI niya. Dito nakalagay yung Huawei Nova 7 SE 5G. So, buksan na natin guys. Okay. So, ito na yung kanyang bago dahil dito sa Huawei Nova 7 SE 5G, ito na yung parang downloading niya yung kanyang app gallery, Huawei app gallery. So, para siyang iPhone. Wow. So, yun. Typical na box. White box siya. Yung mic na normal natin nakikita sa Huawei. So, medyo mabigat siya. So, ito na guys. Ready na kayo? Di ko mabuksan. Yan. So, ito. Mamaya muna. Lagay muna natin. Ayun. Nakita natin si Huawei 7SE. So, ito muna buksan natin. Dito yung kanyang free jelly case. Yan. So, nabuksan na kami nito kanina kasi syempre testing natin siya sa mall. Ayun yung kanyang free case. Ayan naman. Ganda. Jelly case. Halos lahat ng mga phone may free jelly case na, no? Ayan, nandito yung kanyang pin. Pin ba tawag dito? Basta yun, kung ano tawag dito, nakalimutan ko yung tawag dito. Karayom. Ayan, balik natin mga kasi magagamit natin siya. Yun. Okay, dito na siya. So, yung naman niya, syempre, dito na, recently, the Huawei 7SE Nova 7 SE. Ang kinuha natin color ay ano bang color to? Space gray. Space gray ba ang color to? Yan. Napakaganda. Wow. Kita mo naman. Diyan pa yung kanyang sticker. Hindi pa namin tinatanggal. So, nakita nyo ngayon, iba sa normal na bago ngayon. Yung katulad ng phone ko na yung kanyang camera na 4 na camera is parang square. Ito pahaba. Yan. Ito niya rin. Tapos ito yung kanyang flash. Tapos may nakalagay dito na Huawei 64MP AI quad camera. So, iba yung klaseng quad camera niya. Sa akin kasi yung phone kong Samsung, yung quad cam niya nandito. So, normal. Dito yung kanyang sensor. So, andito naman yung kanyang charge pin, kanyang speaker, and then, ito yung for headset dito sa baba. Dito naman yung kanyang lagay ng SIM. Ano? Tapos, yung kinaganda nito kasi nandito yung volume down, volume up, at nandito yung kanyang fingerprint scanner. Yan. Ganda. So, napaganda rin kasi yung notch niya nandito na sa side. Diba? Nag-improve na talaga ang mga phone niya. Ayun. Sa side. So, ayan. Simulan natin. Simulan natin. Ay, nakabukas na pala siya. Sorry. Nakabukas na pala siya. Ayan. Ang kanyang Huawei 7SE. Napaganda na kanyang screen. Para siyang super AMOLED display, no? Nakabukas na pala siya. Wow, nag-iiba yung kanyang keys. Up. Swipe up. Ayan. Ang dami niya ng mga apps, no, na laman. So, sabi dito, talagay dito is 8 GB yung kanyang memory. Tingnan natin. Yung internet ko na. Saan muna natin yung data. Yan, di-dark mode ko na siya. Kasi ito, pwede mo siyang hindi dark mode. Yan. Pwede hindi dark mode, pwede rin dark mode. So, natin yung kanyang data. Para makapag-kuha tayo ng internet. Tapos, yan. Natin ang settings. Napakaganda. Huwag nyo na pinay yung pangalan. Sino may-ari? Natin natin yung about phone. Wow, napakaganda. Huawei 7 SE. Diyan na siya lahat. Yung processor niya is Huawei Kirin 820. Parang P20 na rin ata. Hindi ako nagkakamali. Yung kanyang RAM 8. Yung kanyang internal storage na 128. Grabe, laki na ba? Hindi mo na kailangan ng memory card. Ayan. Tapos, nandiyan yung kernel version niya. Nandiyan yung resolution niya. Napakaganda. Sobra.
Wow, ang ganda, sobra. Tapos, yan yung kanyang mga system updates, user accounts, user stability, digital balance, location, privacy, security, hindi na lahat. So, normal lang naman yung parang so. So, malakas siya sa data. Back natin. Hop. Wow, ang ganda. Sobra. Tapos, meron pa dito, ayun, meron siyang assistant, Huawei assistant. Masul mo natin. Meron siya dito sa side, oh. Hop. Meron siyang parang menu button doon sa baba. Hindi siya mapalabas. Wait lang. Medyo may hirap siya mapalabas. Yun. Hirapan ako magpalabas. Yan. Hindi, diba? Stick. So, yan naman ang laman yan. Nag-download na kami. So, dito sa Huawei, wala siyang Google Play. Pero meron siyang App Go. Dito ka magda-download ng mga iba-ibang apps. So, pwede mo siyang i-download dito. Using App Go, ang app ng Huawei. Ang Google Play nila. Paganda. So, dyan yung maraming apps. So, nag-download na kami kanina. Facebook. So far, ang ganda naman ng display niya. For me, sulit ang 19,990. So, tignan naman natin ang camera. Yan ang kanyang camera. Tcharan! Yan. Back natin. Nakaharap kasi tayo. Yan ang kanyang 64. May paa doon. 64 MP. Yung video niya, stable na siya. May beauty, may marami kang pagpipilian. And may RAW, may slow-mo, panorama, aperture, light painting, HDR, time-lapse, moving picture stickers, documents, micro, meron siyang super macro. Super macro. Ang ganda sa natin. Hindi siya kita kasi gabi ngayon. Steve. Wow. So, napakaganda talaga ng Huawei 7 SE. Pwedeng-pwede siyang gamitin. Sobra sulit. Ang ganda. So, yan guys. Sana magustuhan nyo. Affordable siya. At 1990. Sulit naman yung price niya. At napakaganda ng display niya. Kita mo naman. Wow. Astig, diba? So, sa mga susunod na vlog, titingnan natin yung mga pictures niya. Yung kanyang pictures. Wala pa kasi siyang laman. So, kabibili pa lang natin. So, next time, papakita ko naman yung mga iba niya pang features ng Huawei 7 SE. So, ayan. Excited ako. Bukas, magtitigay ng maraming pictures. Sana magustuhan nyo. So, yun na nga guys. Maraming salamat. Dahil sinamahan nyo ako mag-unbox ngayon. Ang pinakabagong offer ng Huawei. Ang Huawei 7 SE. Plus Huawei Freelace. So, ano pang hinihintay nyo guys? Available na siya ngayon sa market at hindi ako nagkakamali, may pre-order pa at napaganda rin yung kanyang pinyo ng Huawei Buds. So, sana pupunta na kayo sa store at bumili na guys. Siyempre, wear your mask bago kayo pumunta sa store. Pag-pre-order na rin kayo. Sobra, kaya sulit. So, sana nagustuhan yung vlog ko. Simple lang siya. And I hope please like and click the bell button at sama-sama pa tayo ma-unbox, and please do share my videos and comments and suggestions para sa susunod natin unboxing at more vlogs to come. Maraming salamat. I'm Jobert and see you soon. Bye guys. Wear always must have. Stay safe.